eto na nga siya, guys. Ang cute-cute niya. Yan, I like it, Ate Jocelyn. Thank you. Thank you sa pag-purchase, Ate Jocelyn Philippine Kitchen. So, yun guys, siya. Two-way siya, guys. Pwede siyang hand carry and pwede siyang shoulder bag. Ayan, so yan, I like the color, guys. Hi guys, today we are going the box. Hi guys, today we're going to unbox. Yes, guys. Hi guys, today we're going in the box. Oh, he wants to join me. Okay. So, this one, guys, ayan, came from Ate Jocelyn Philippine Kitchen. Thank you so much, Ate Jocelyn. So, actually guys, ito yung order ko sa kanya. Ayan, so may pinabili ako sa kanya sa Coach. Ayan, so dahil 70% ang Coach. So, yan. Binilhan ako, nagpabili ako kay Ate Jocelyn. So, nakita ko na to sa pictures, pero hindi ko pa siya nakikita personally. So, tingnan natin guys, unbox natin. Again, Ate Jocelyn Philippine Kitchen, thank you so much sa pag-purchase. So, let's unbox guys. Let's unbox guys. I'm so excited, Mommy. Yes, he's so excited. Hindi niya rin alam kung ano, I'm so ano naman nito. Siya guys, ito yung pinabili ko. Okay, ayan, go get it. Gusto talaga niya mag-unbox guys, so hayaan natin siya mag-unbox. So what's that? Show it to them. A purse! A purse! Yes, it's a purse guys. Ayan, pinabili ko to kay Ate Jocelyn Philippine. Ayan guys, balik tayo. So, eto na nga siya guys. Ang cute-cute niya. Ayan, I like it, Ate Jocelyn. Thank you. Thank you sa pag-purchase, Ate Jocelyn Philippine Kitchen. So, yun guys, siya. Two-way siya guys. Pwede siyang hand carry and pwede siyang shoulder bag. Ayan, so yan, I like the color guys. Meron na akong isang ganito kaso yung mas malaki siya, yung large size naman, kaya lang hindi ganitong style. Pero yung kulay lang niya, tsaka yung pinaka, ayan, monogram din siya yung yung isa ko. So, ito yung pangalawang Coach ko guys. Ito pa lang yung pangalawang Coach ko. Mostly mga MK kasi yung binibili ko. So, ayan, ang ganda ng kanyang kulay guys. May iba-ibang kulay to Meron din may green, may mga, basta marami siyang kulay guys. So, ito lang yung nagustuhan kong kulay. Pero yung black, okay din. Pero ito kasi mas gusto ko. Ayan, so, dahil rin siya, maganda rin. Hindi ka mahihirapan mag-match ng mga outfit mo. Kasi nga, dark color siya. Okay din naman yung ibang kulay like mga red or black. May white din ito, tsaka cream. Pero ito talaga yung pinakagusto ko guys. Ayan, meron siyang paa. 4 na paa dyan guys. Gold na gold pa yung kanyang 4 na paa. So, hindi ko alam, canvas siya tato Or, yeah, parang canvas siya guys. Or leather. So, ayan na naman ako, canvas or leather. Hindi ako marunong kasi. So, ayan, yung price nito guys is, original price niya guys is 328. So, dahil 70%, nabili ni Ate Jocelyn dito is for only $98. So, including tax, umabot siya ng 108. So, yung shipping niya guys is $13. Ayan, so bali umabot lang ng 121 yung purse na ito. So sa online kasi guys, tinitingnan ko to, nasa $140 pa or more. And then wala pa yung shipping siyempre, 'di ba?
So, may patong na talaga yung mga seller ko ganyan. So, thankful. Nandiyan si Ate Jocelyn Philippine Kitchen. Ayan, sa kanya ko po ito pinapurchase. So, walang patong guys. Hindi siya dumagdag sa price. Kung ano po yung price sa store, yun lang yung kanyang pinabayaran sa akin. So, actually, hindi ko pa nababayaran. Ayan, so, hindi naman po ayan. So, magkikita kasi kami sa May ni Ate Jocelyn. So, ayan. Pagdating niya na lang dun kami magbabayaran. So, umabot nga ng 121 lang guys, diba? So, kung sa iba ko bibili, naabot to ng mga 150 or 160, including na yung kanyang shipping free, diba? Ay, shipping free. Ayan, so guys, ang cute niya. So, yun nga ang kanyang loob. O, pwede na to guys kung party ka, hindi siya malaking dalhin. Pwede mo lang maglagay ng cellphone, wallet, or yung makeup pouch mo. Kahit yun lang, pwede na. Then, tissue, yung mga ayan, pwede na. Ang cute niya. I love it, Ate Jocelyn. Thank you so much. So, ayan guys. Sana nagustuhan niyo rin ang aking video. Ayan, don't forget to like na lang po and subscribe and click na rin po ang bell button para lagi po kayong updated sa mga new upload ko. Ayan, so guys, ang cute. Hindi ko alam ang pangalan niya basta ang tawag ko sa kanya, doctor's bag. So, pero hanapin ko sa sa Google din at sama ko na lang sa video kung ano yung pangalan niya. Ayan. Thank you, ate. Ayan, kung gusto niyo mag-purchase, puntahan niyo, i-subscribe niyo si Ate Jocelyn Philippine Kitchen. Ayan. Tapos may FB rin siya. I-add niyo siya sa kanyang FB. Ayan. Sa kanyang Facebook, walang patong guys. Ayan, so yung lang talaga babayaran mo yung shipping fee tsaka yung price niya sa store. Ayan, again guys, thank you so much for watching. Bye.